bago na naman. So, iwanan mo muna siya. Natural ha. Amin. O, tingin dito. Masakit pa? Pikit. Ganyan lang po ba kanina yan? Nagtatanong pa siya. Ganyan. Ay, hindi maniwala. Dito pa nga ako nakawak. Gilibad, ganito Oo, pa. ganyan. Makita mo sabi. Ito. Sige. Pikit. Oh, masakit? Oh, di ba? Ayaw niyo maniwala. Ganito ginawa sa kanya. Kaya niya murag din. Ano? Nakakata mo lang. Akit mo rin yung video. Oh. Wala, tsaksak ni mga yan ng api. Ano daw yan? Kala niya sinasaksak daw mo yung apoy eh. Yan nga, ganun lang. Pag may sapi talaga yan, taga-detect yan. Oo. Yan. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ng Ama. Ay, Diyos ko. Paliliyabing ko to sa apoy na pangalawa. Kalas, tanggalin mo. Mainit, di ba? Sa pangalan ni Jesus. Maid lang yan. Ay. Wala mo niya nga ako. Kasi nakangat na nga. Ngayon masakit siya pa may Kalas, ubos. Tanggalin mo lahat. Leg. Salbahe kang maitim pa. Ayaw mo talagang lumayas yan, ha? Bibigyan kita ng pangalawang init. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Jesus, Amang Nazareno, upang lusawin ang masamang espiritong umahalili sa loob ng katawan ng tao ito. Tanggal. Panginoon. Okay, tanggal. Tanggalin mo pati yung loob ng tiyan niya. Pagpag mo ng pagpag yan. Alam ko na kung sino ka. Maswerte ka pa ng konti. Tingnan mo yung mukha niya. Bago-bago. No, hindi ba lang yan. Itim. Pupula. Itim. Hindi ko. Nainitan siya niya. Tingnan mo yung kamay ko. Ay ko. Mainit yan. Sanib yan. Ang sanib nga, hindi mo pinipin. Tingnan mo yung bigyan. Ganun pa ako. Ay, Diyos pag ako. No, init to. Pag ako ako din ko kanya na. Sanib yan. Sige, tingnan lang. Tanggal! May maitim sa loob ng katawan niya. Sanib yan. May sakit kasi siya sa puso eh. Kung wala sana kahit kapilang. Dampot na kayo. Kakaedad. Tanggal. Lahat. Kailan gagaling yan? Tingnan mo, alam niya na. Meron pa, wala na. Meron pa, wala na. May sakit pa, wala na. Meron po. Masakit pa. Makita mo. Kailan gagaling? Aray ko po. Kailan gagaling? Kailan gagaling? Ngayon ako. Kalasin mo. Ngayon din po. Tanggalin mo lahat. Linis na linis lahat. Kailangan maubos yan, ha? Wala na, nababasa na. Oh. Wala na. Wala na. Wala na. Wala na. Kahit nakasap ka dun. Kaya naman. Wala na, meron pa! Wala na po. Wala na. Tingnan mo, wala na. Sigurado, babalik ka pa, hindi na. Hindi na po. Babalik ka pa sa loob ng katawan niya, hindi na. Hindi na po. Saan ka nakatira? Sa puno, sa lansangan, sa bahay, etc. Saan ka nakatira? Wala po. Tirahan. Wala kang tirahan? Ano ka? Pasaling-saling ka lang sa hangin? Ano ka ba? Itim na usok? Anong elemento ka o masamang espiritu ka? Saan ka ba dumadapo-dapo? Kasi dito, nakalagay dito itim ka, pero wala kang katawan lupa, para kang espiritu lang. Para ka dumadaloy-daloy lang sa hangin. Ano ka ba ron? Yun po. Saan ka ba nakatira? Sa hangin po. Sa hangin lang? Saan ka may pumupunta-punta? Sa katawan po. Ang tao. Anong ginagawa mo sa kanlog ng katawan ng tao? Hindi nga po.
Para bigyan ng ano? Service. Pero, Anong nilalang kayo ng mga maitim? Bakit ganyan ang mga itsura nyo? Para kayong mga malalambot na hindi ko maintindihan. Para lang kayo sumusunod sa... Kung may makita lang kayong tao na etc. Para hindi ko malam. Ano ba yun? Para saan ba yun? Ano ba kayo? Sinumpa ba kayo? Ano? Ari po. Sinumpa. Sino sumumpa sa inyo? Sa pangalan ni Jesus. Yeah! Wala na. Wala na das. Wala na kanina. Sigaw na sigaw siya. Huwag ka nang babalik sa kanya, ha? Pumunta ka na doon sa bundok. Naintindihan mo? Huwag ka nang babalik dito, ha? Wala yun na lang. Magaling na yan. Sigurado. Ikaw na maitim na usok. Naintindihan mo sinasabi ko sa'yo? Itigil mo yung kamay mo. Lumayas ka na. Lumabas ka sa katawan niya. Lumayas ka sa pangalan ni Jesus. Pikit ka muna kaya. Yuko ka lang konti. Lagkit ng katawan niyo. Dila. Hawakan mo yung katawan mo. Para kang ano? Parang, yung pisahan mo, para kang grasa. Baby oil. Para kang, malagkit yung katawan mo, para malagkit. Malagkit ang pawis. Siguro po sa ano to. Saan? Tubig alat. Hindi. Tumigalat daw. Punasan ka yung towel mo yan. Wala ka muna pistahan mo. Sige, inumin mo muna ito konti tubig. o nagtatrabaho. Hindi yan tubig dagat. Bakit alam mo lumulutang ka? Lumulutang ka ba? Hindi. Eh, sabi mo lumulutang ka. Saan ka ba nakatira? Amin na. Sa amin, natural. Natural yun, nasa inyo ka. Hindi ka ba nakatira sa mga puno-puno? Sa tao, lipat-lipat ka Sa tao, lipat-lipat ka? Mari. Meron palang ganun elemento. Hmm. Pumunta Ay, lang sa nako. tao, palipat-lipat. Sabi mo, wala kang tiraan eh. Kaya katapong ganito. Yung wala ng konti kaya? Hindi, lumapit ka na konti. Sabihin na kata. Punta niyo manyutong kung niyang nakalukluki kayo. Ikan dito ano, may nakita ko sila. Ano ulit yung kamay mo? Hindi nga bitis yun. Kaya lipat. Akakidya. Hmm. Kaya ko. Kami kaya tuntong Pantay, di ba? Nilipa yung kayong... Pakete mo sa video. No. Tingnan mo ha. Tingnan mo yung guhit. Pangalawang guhit. Pangatlong guhit. Pangapat na guhit. Eksakto. Di ba? Walang labis, walang kulang. Anong kanina mahaba dyan? Di ba ito? Oh. Sige, subukan mong tumalon. Huwag ka matakot. Di ba masakit ang tiyan mo? Hindi ka makatalon. Makakatalon ka na. Maniwala ka sa akin. Makakatalon ka na tayo. Maniwala ka sa akin. Yung may lang na talon. Wala na yung ano. Galaw-galaw mo na yung katawan mo. Ganun muna. Yan. Pag mo na yung sakit. Hindi, ganyan nyo tayo. Yan. Yan. Tapos sumarap ka sa amin. Sayaw, Jogging. Tapos ganun mo yung tiyan mo. man. Yung sabi mo masakit, dinan mo. Masakit pa? Wala. Wala. Nawala? Talong ka nga. In Jesus name, sabi mo. Jesus na yun. Sa pangalan ni Jesus. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Ganun mo ulit yung tiyan mo. Nawala? Talaga? Wala kang bahay? Sabi mo, doon ka lang nakatira. Ayun. Sabi mo, saging. May sanib yan eh. Sabi mo, saging ka lang eh. Wala kang tirahan eh. Sabi mo, lipat-lipat ka lang sa matao eh. Ibig sabihin tayo, nakikitira ka lang sa utak. Walang paso yan tayo ha. Tingnan mo, ano ba yung pakaramdam mo? Maapoy? Oh. Natingnan mo, walang apoy yan ha. Walang sakit yan ha. Ngayon, ipit mo uli. Ipit mo uli. Tingnan mo, walang sakit yan ha. I-post lang natin to ng konti.